Ethan Errol ba? Adik nagan ni Adik ko kan. Siya ni Silka, Ethan. may babae ka na. Ano yung araet? Kot sa Nicolas ma'am, buwatan bagali din nga doon iti bagbag. Traditional na. Traditional igado. Traditional ito. Uncle Aiza, ang parang boy, Charmification TV! Hi mga BFF! So for today's video, hawak ko na naman ang aking magic caldero. Maghahanap tayo ng masarap na sabaw. 6 AM pa lang, lumarga na kami. Excited na ako, guys! Good morning, ma'am. Hi, good morning. O diba, pagpasok pa lang, may magre-greet na sa'yo. Nandito tayo ngayon sa Silka and Ethan's Kitchenette dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. Grabe, ang ganda ng view. Parang ang presko kumain dito. Balita ko, everyday daw fresh ang mga ingredients at lahat ng mga pagkain na sineserve dito. At napakaswerte ko nga dahil si tita, ang nanay ng may-ari ang kumuha ng mga order namin na sangkatutak. Huwag nyo din kalimutan ang mga condiments dahil isa pa yan sa magpapasarap ng pagkain. Kampukan. Papait, pinitang igado, klase, Natiti araet niyo. Okay. pork tinuno. Polpog dinardaraan, ma'am. Empasar. So eto na nga guys, isa-isa na nilang sineserve yung mga orders namin at excited na ako guys. At alam ko, habang pinapanood mo to, natatakam ka na. Wow! Huwag katay kan gayem. Mangan tayo. At ang una nating titikman, kampukan. Fresh beef o yung presko, lumo with pork belly, tinuno guys. First time ko lang tong kakainin in fairness ha. Ayan na guys, detan, umayen. Grabe guys, nagulat ako dahil since first time ko, hindi ko in-expect na ganun siya kasarap. Next naman is yung tumbong soup. Ayan, so alam na natin kung ano yung tumbong soup at eto na nga, mainit-init pa siya guys. Best consume talaga pag mainit. Grabe guys, ang smooth. At pwede nyo rin yan samahan ng toyo na may kalamansi at sili. Next naman is yung pulpog dinardaraan, pork laslasag with taba. At dito na magkakaalaman guys. Grabe guys, sabsabali met deti dinardaraan da nagadot karne na. Next, beef tapa. Ayan, order yan ng anak ko. Sabi niya masarap daw. Kaya tingnan natin kung totoo nga. Grabe guys, nagadot ng anak ti beef tapa niyam sabsabali deti Silka and Ethan's. Talaga nga na i-prepare nga na laing. Iso ko nakti anak ko naglaing kaagpili. Next, araet or the traditional Ilocano igado. Amuyumet siguro nga man nagdadayaak guys. Iso na nga dot expectation ko ti igadon. Iso tataramanan tayo. Grabe kas lalak na nagsubit ay kinaubing ko. Di kasi igado talaga at bakit ken lakay guys kas JT Raman na. Oh, alam na this guys ha. Next is yung pork tinuno. Pag sa ganitong kainan, hindi talaga mawawala ang pork tinuno. Lagi kong ino-order yan. Dito magkakaalaman kung papa siya sa akin, guys. At in fairness naman dito sa tinuno nila, guys, ang sarap. Ang dami pang servings. Ito pala yung ginger oil. Kumuha kayo nito. Huwag nyo kakalimutan. Appetizer yan. Pampasarap kumain, guys. Grabe kasi naisina tayo kararwak. Next naman guys is yung empasar na may beef lumo, presko lumo with soup. Grabe din tong empasar nila guys, parang leveled up na paksiw na Ilocano na basta nagimas. Isulat nyo or memorize nyo na yung mga kinain ko guys at itry nyo na rin sila pag nagpunta na kayo dito sa Silka and Ethan's. At may pahabol pa guys, ito nga ang mix imbaliktad or imbaliktad beef with pork tinuno. If alam nyo yung Ilocano na imbaliktad, ganun yon. Tapos meron siyang tinuno. At ito na nga guys, added na to sa list of favorites ko. At sure ako uulitin kong umorder niyan pagbalik ko. At kung naku-curious ka na kung saan sila matatagpuan, ang Silka and Ethan's Kitchenette ay located sa Barangay 14, San Nicolas, Ilocos Norte, just beside Prince Upholstery. No amuyo te Hertes nga hospital, derdiretsyon nyo lang isuda until makita yo te sign da nga Silka and Ethan's kunana.
At habang kumakain ako, magsha-shoutout tayo guys. Shoutout kina Ma'am Ella and J. Bon Gawiran. Sa Badwa family, si Ma'am Silka, si Sir Ethan, si Ma'am Gemma, si Sir Johnny. At of course, sa top fan ko, ayan, si Baka, si Ninya Sarmiento. At sa wakas, tapos na tayong kumain at dinala ko pala ang buong family ko dito. Super worth it. 10 minutes na yung nag-rice tayo. But wait, there's more. Haano ka nga siya aktibida dito guys? Sinagan tayo. Ay, siya, apo ni Ethan Errol Badwa. So, di chef daw no kahit pasar. Ilocano di chef dito or with a twist of Pampanga. Regional eats, regional food tayo. Ay, regional. Okay. Sa balit. Kasi lang mapapshoot eh. Amo tayo dyan sa balit eh. Empasar ko na Yellow Custor or di San Fernando. Ay, sa Bali Latina. Well, sa Bali lang. Sir, dati nga dati nak na curious. Ah. Ano yung araet? Kasi kuat sa Nicolas Mang, kuatan bagali din ang dito bagbakit. Traditional Traditional igado. awan. San Nicolas. Kunada no pwede gini bagbakit. Apo umawis kay nga umay pumasyar mo dito na mga panganami dito yung Silka and Ethan's Kitchenette located apo dito Barangay 14 San Nicolas, Ilocos Norte. Beside the PJ's Upholstery po. Asidog po ti Jertes no po diretso lang. And tap numaraman nyo at apo dito nano mo nga masida nga income i-serve ka na kayo. Open at 6 a.m. to 1:30 p.m. Open daily po. Thank you, sir. Uncle Isa, ang parang boy, Charmification TV. At hindi ko makakalimutan ang aking magic caldero dahil ayan, nag-uwi ako ng sabaw, guys. Alam na this next time, magdala na rin kayo ng mga kaldero nyo at umorder ng sabaw. Hoy, agpaarayat kami, tagawid tayon. Hi, BFF, welcome to my vlog. Grabe guys, tagumpay na naman ang ating magic caldero. Grabe guys, napakasaya namin after namin kumain dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Silka and Ethan's Kitchenette. Let's go! Thanks for watching guys!